Good afternoon, welcome to Mr. Yuhan Pabi. So ito po ang ating unit na KJ Works CZ Shadow 2. Yan, so toy only, trigger finger out. So front test po tayo, pasok si magazine, clicking sounds. Kasa, release. Yan, so check. 326.8, 322.1, 321.2. Yan, so nag-slide lock na po siya. Ibig sabihin wala na po siyang BBs or bala. So toy only. So gandang unit ito. 1:1. Same siya ng real steel, yung bigat. Yan, thank you.